So right now papaligo lang tayo ng motor. Yun ang gawin ko, papaligo lang ng motor. So yun, katapos ko lang nung sa isang motor, doon sa motor ni Mrs. doon sa MIUI 125. Bali ngayon mag-start naman ako doon sa motor ko. Medyo madugo to kasi wala namang fairings to fairings. So bahala na.
lipat muna tayo ng pwesto ng camera syempre para iba yung camera angle, no? So ito nga pala yung cons having a standard bike. Napakadaming kailangang linisin, napakadaming kailangang sutan ng kamay. Yan ang nakakainis pag meron kang standard bike tapos ikaw lang yung naglilinis, diba? Dami kang ano dito, ang singit-singit na kailangan mo brushin, kailangan mo punasan. Mamaya may mga oil leaks. Ngayon lang naman kasi ang ginagawa natin is yung paglilinis ng outer parts ng motor. So sa mga susunod na panahon na lang natin linisin yung mismong loob. Tatanggalin yung fairings, yung upuan, yung tangke, lahat huhuba rin. Matitira lang yung tawag dito, bali ayun nga, ang matitira lang yung frame at saka yung wirings. So ngayon malapit na tayong matapos sa pagsasabon. After magbanlaw, patuyuin lang natin to, then BBS1 na tayo para mag-umulan. So right now mga parad, no, tapos na tayo magsabon ng ating motor. Bali ano na lang, babanlawan na lang natin siya. So right now mga par, tapos na tayo magbanlaw, maghugas ng motor, dalawang motor. Bali ngayon ay papatuyuin na lang natin yung dalawang motor, tapos papayaran na lang natin sila ng mga kailangan ipahid sa kanila, ano, pagod. Ayan. So right now mga par, tapos na tayo magpatuyo ng motor. Then right now is magsisimula na tayo magpaulan. Oh, nandito nga. Ang baho nun. Pero sana after natin magpahid ng VS1 eh, yun naman sana umulan, no? Pero alam nyo naman kasi may sumpa kasi ang VS1 eh. Basta nagpahid ka nito, automatic uulan na eh. Pero sana naman ngayon hindi umulan. Pero nakikita ko naman kasi okay naman yung panahon. Hapon na nga pala ngayon, linggo. So ano na ba ngayon? January 31. Hindi ko alam kung kailan ko may upload to.
So after ko mag VS1 mamaya magta-tire block na ako. Sana matapos umaga, papagod ako. So yun nga mga par, tapos na tayo mag VS1 and right now is magpapahid na tayo ng tire block sa ating mga gulong. So yun mga par, tapos na tayo sa motor ni Mrs. Tapos na tayo mag tire block sa motor ni Mrs. Bali yung sa akin naman ang ita tire block ko. Then after that igagarayan na natin yung mga motor kasi gumagabi na. So ngayon mga par, tapos na tayo maglinis ng motor then maya maya lang igagarayan na natin to kuha lang muna tayo ng mga montage. So yung mga par-tapos na tayo sa paglilinis ng ating motor, then medyo nakakapagod nga lang kasi parang ngayon na lang ulit yata ako naglinis ng motor. So ayun nga, maraming salamat nga pala sa mga sumusubaybay, salamat sa panonood ng aking video na to. Kung nakita nyo, kung para sa inyo na-enjoy nyo yung panonood ng video na to, please consider like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. At paki-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod na i-upload nating videos. Maraming salamat. Bye!